Magandang gabi. Buksan natin ang ating mga Bible, 2 Corinthians chapter 1. 2 Corinthians chapter 1 verse 2 hanggang 5. Sumainyo nawa ang biyaya at kapayapaang mula sa Diyos na ating Ama at sa Panginoong Jesucristo. Purihin ang Diyos at Ama ng ating Panginoong Jesucristo, ang Ama ng mga kaawaan at Diyos ng lahat ng kaaliwan, na umaaliw sa atin sa lahat ng ating kapigatian upang maaliw natin ang nasa sa anumang kapigatian sa pamamagitan ng kaaliwan na inaliw sa atin ng Diyos. Sapagat kung paanong sumasagana sa atin ang mga pagdurusa ni Kristo, sa pamamagitan ni Kristo ay sumasagana rin sa atin ang kaaliwan. Kita natin to na tumutukoy ito sa comfort, kaaliwan. So ito yung ating paksa, God's comfort. Tayo muna ay manalangin. Panginoon, nagpapasalamat kami sa gabing ito sapagkat naririto kami na nagkatipon, sumamba sa inyo sa pamagitan ng panalangin, bunga ng kaaliwan na inyo pong iginawad sa amin sa kabila ng aming pagkamakasalanan, sa kabila ng aming pagkarebelde. Biyaya ninyo, Panginoon, ay yumapos sa amin ang siyang nagligtas sa aming po mga buhay. Maraming salamat po, nawa, samahan niyo kami sa aming pagbubulay ng inyong salita na ito po yung mangusap sa bawat isa sa amin. Itong aming dalangin sa pangalan ng Panginoong Hesus. Amen. Naranasan niyo ba na kayo ay aliwin ng Diyos? Nakaraan lang, alam natin lahat kung ano nangyari sa akin at natuklasan ng aking karamdaman sa puso. Kung tawagin ay troponin. Ito yung paglabas ng sobrang protein sa aking blood vessel. Kaya ito ay nagbabara sa tuwing mapuwersa ako, pwede akong bumagsak at takihin diretso sa utak. Pero nung malaman ko ang aking karamdaman, hindi ko pinakita sa kanila na ako'y nalulungkot. Dahil ayaw kong makita na aking asawa na parang nawawala ng pag-asa. Pero pagdating po ng araw na ako'y ma-discharge, unang gabi na pagtulog ko sa higaan, halos magdamag akong talagang umiiyak. Napakalalim ng kalungkutan na naranasan ko first time sa buhay ko. Kaya tanghali ako gumising dahil ayaw ko pagpakita kay mama na maaaring namumugto ang aking luha. Subalit, pinakita sa akin ng Panginoon sa mga nakaraan kung paano ko kinalinga ng aking mga anak, isang kaaliwan sa akin. Kung paano kong sinuportahan ng mga kapatiran sa pamamagitan ng panalangin, pagsugod sa akin sa ospital, at maging sa suporta sa iba't ibang paraan, talagang naaliw ako. Na parang sinasabi ng Panginoon sa akin, hindi mo nakikita ang nangyayari? Biyaya yan na sa iyo. At pinala rin sa akin ang napakaraming pangyayari na ako'y nasa bingit na ng kamatayan. Hindi pa ako Kristiyano, nandun na. Napakarami na, hindi ko mabilang. Andun yung nasagasaan, yung pa ako, nang biyahe kami sa Tanay Rizal at kasunod na yung gulong sa huli na dadaganan ako, buti na lang nakaramdam si Martin na magpreno dahil tsak, mamamatay ako at na confined sa Tanay. At marami sa Saudi. At sinasabi ng Panginoon, parang sa puso ko, pinapakita ng Panginoon how good He is. Dahil sa kabila na hindi ako Kristiyano, hindi na ako hinayaan namamatay. Iyan ay isang malaking comfort. Hanggang sa, parang sinasabi ko, tignan mo nangyari sa'yo, ang dami ng karanasan. Pero hindi ka napahamak. Kaya doon, sa magdamag na yon, talagang na-comfort ako ng Panginoon. Kung mayroon mang taong Grabe ang pagkaranas ng kaaliwan mula sa Diyos, God's comfort. Napakarami sa Biblia, pero isa si Pablo ang dumanas nito. Si Pablo, sa kabila ng kanyang pagiging kriminal, turingin natin, sapagkat kanyang hinahabol, binabilanggo at saksi sa pagkamatay ni Esteban, at napakarami niyang gawang kasamaan, subalit biyaya ng Diyos dumating sa kanya. At yun ay dakilang kaaliwan ni Pablo. Kaya naman, simula noon, ibinigay niya na ang kanyang buhay sa ministeryo. Maraming banta, maraming panganib, muntik na siyang mamatay, kalaban niya ang kanyang kababayan, kalaban niya ang lahat ng tao halos, maging Kristiyano kinakalaban siya at pinararatangan siyang isang false apostle. At dahil dito yung karanasan ni Pablo, isang bahagi sa kanyang sulat ipinakita sa atin dito, 2 Corinthians chapter 1 verse 2 to 5, kung paano niyang dinescribe ang apat na aspeto ng God's comfort. At itong nais niyang ipaalam sa atin kung gaano kadakila ang Diyos sa kanyang biyaya na tayo kanyang aliwin sa lahat ng pagkakataon. Unang aspeto ng God's comfort dito o kaaliwan ng Diyos ay sa verse 2, ipinakita rito ni Pablo ang katangian ng God's comfort. Ang katangian nito. Ang sabi sa verse 2, sumainyo nawa ang biyaya at kapangipaang mula sa Diyos na ating Ama at Panginoong Jesucristo. Dalawa pong magkakambal. Unang-una, ang biyaya at kapayapaan. Na hindi ito biyaya, nakatanggap tayo ng regalo, nakatanggap tayo ng pera. Hindi ito. Alam natin ang lalim ng biyaya ng Diyos. Sa kabila ng ating pagkakriminal, sa kabila ng ating pagkarebelde, sa kabila ng ating pagkamakasalanan patungo sa impyerno, biyaya ng Diyos ang umabot sa atin at nagligtas sa atin. Tayo'y mga kaaway ng Diyos noon, pero biyaya ng Diyos ang umabot sa atin. Yan ay isang malaking comfort dapat sa ating lahat ng mga Kristiyano. At maliban doon sa hindi lamang biyaya, kundi peace. Ang peace dito ay hindi basta kapayapaan, wala kang iniisip. No, ang peace dito ay yung reconciliation. Tayo'y kaaway ng Panginoon, tayo may gera sa Panginoon, pero nagkaroon siyang gumawa ng peace treaty sa ating kalagitnaan upang tayo ay maging pamilya niya, kakampi, kaibigan, anak, biyaya at kapayapaan. At yan minsan nakakalimutan ng Kristiyano. Kaya ang sabi nga ni Pablo rito, sumagana nawa sa inyo, alalahanin ninyo ito. This is a big, talagang great comfort sa atin anuman ang ating kalagayan. Hindi tayo iniwan ng Diyos. Ikalawa na aspeto ng God's comfort sa verse 3. Ang sabi sa verse 3, purihin ang Diyos at Ama ng ating Panginoon Jesucristo, ang Ama ng kaawaan at Diyos ng lahat ng kaaliwan. Ama ng kaaliwan, Ama ng biyaya, mga kapatid. Ibig sabihin, ikalawang aspeto ay ang di pagbabago ng God's comfort. Ang consistency, tuloy-tuloy, walang tigil ang pag-aaliw sa atin. Siya ang Ama. Yung Ama dyan, nakikita natin, verse 3, dalawang beses binanggit upang i-emphasize ni Pablo that God is our Father of Comfort. Bakit Ama? Sapagat ang Ama, anuman mangyari, mananatiling Ama. Magkasala man tayo, bumagsak man tayo, magrebelde man tayo, kahit na ito'y Kristiyano na, mananatili pa rin siyang Ama natin. That's a big comfort. Sa kabila ng lahat ng kabiguan natin sa Kanya, minsan, binibigo natin ang Diyos. Nananatili pa rin siyang Ama natin ng kaaliwan. Siyang Ama ng lahat ng kaaliwan. Pag sinabi pong lahat ng kaaliwan, minsan mayroon tayong pagkakataon, nakalimot tayo sa Diyos na dapat mapahamak tayo, pero nakita natin may isang tao sumagip sa atin, may isang taong nagbabala sa atin, o may pangyayari, providensya nagbabala sa atin, akala natin, buwerte na lang, swerte. No! Ang Diyos natin ay Ama ng lahat ng kaaliwan. Kahit anak mo, pag may problema ka, ngumiti sa'yo, kaaliwan ng Diyos yan. Kahit ang aso mo, nakita mong kino-comfort ka, kaaliwan mula sa Diyos. Lahat ng kaaliwan, lahat ng kilos, God is in control. Huwag natin kalimutan yan. Yan ang sinasabi ni Pablo rito. Ang kaaliwan ng ating Panginoon, sa lahat ng kaaliwan, yung pangako niya, I will never leave you nor forsake you. Hindi ko kayo iiwan, ni pababayaan man. I will remain father to you. Pangatlo po na aspeto sa verse 4. Ang sabi sa verse 4, na umaaliw sa atin sa lahat ng ating kapigatian upang maaliw natin ang nasa anumang kapigatian sa pamamagitan ng kaaliwan na inaliw sa atin ng Diyos. Ang ikatlong aspeto ng God's comfort is the continuation, ang pagpapatuloy. Kung ating titignan ang Greek word dito, na umaaliw. Ibig sabihin, ito po isang participle. Ibig sabihin, continuing, unfinished, continuing na umaaliw ang Diyos sa atin sa lahat ng ating kapigatian. Hindi natin nakikita ito eh. Hindi natin napapansin. Kahit anong problema mayroon tayo sa buhay, God is our Father of comfort. Siyang umaaliw sa atin, ginagamit ng ating asawa, ginagamit ng ating kapitbahay, pero siya pa rin. At sabi ng Philippians chapter 1 verse 6, siyang nagsimula sa iyo ng magandang bagay, tatapusin niya unto the end, continually. Wala pong putol ang pag-aliw sa atin ng Diyos. Bakit po? May purpose po kasi eh, upang aliwin din natin ang iba na namimigati. Tingnan si Pablo. Maraming namigati dahil sa kanyang ginawa as persecutor. Pero kung siya po'y inaliw ng Diyos, siya iniligtas ng Diyos, itinaya niya na lahat ng buhay niya para aliwin yung mga taong namimigati. Maring bunga ng kanyang karahasan o bunga ng mga persecutions or trials na tinatanggap ng mga mananampalataya. Yan pong layunin. Huwag nating sarilinin ang kaaliwang inaliw sa atin ng Diyos. Sa akin, ngayon ko nakikita, inaliw ako ng Diyos. Biniyaan niyo ako sa lahat ng pagkakataon. Kaya naman dapat aliwin ko rin lahat. Paano ko gagawin yun? Sa pamamagitan ng pangangaral ng salita ng Diyos. Sa pangangaral ng salita ng Diyos, may mga taong nasa kadiliman na dadala sa liwanag kay Kristo. May mga taong patungo sa kapahamakan, naliligtas dahil sa ebanghelyo ng Panginoon. Gusto kong maaliw ang bawat isa na makarinig ng salita ng Panginoon. And then lastly, verse 5, pang-apat na aspeto. Sapagkat kung paanong sumasagana sa atin ang mga pagdurusa ni Kristo, sa pamamagitan ni Kristo ay sumasagana rin sa atin ang kaaliwan. Anong kaugnayan niyan? Si Kristo nagdurusa. Sabi niya, sumasagana sa atin ang pagdurusa ni Kristo. Alam niyo kung bakit? Galatians 2:20. Kasama akong napako kay Kristo. At si Kristo na ang namumuhay sa akin. Kaya dapat kong ipamuhay alang-alang kay Kristo ang aking bagong buhay. Kaya kung paanong sumasagana si Kristo sa lahat ng pasakit, lahat ng pagrebelde ng mga tao, daranasin din ng bawat Kristiyanong may taglay ni Kristo. Maliban lang kung gumagawa tayo, ang sabi nga sa 1 Peter chapter 4 verse 11, na kung maliban lang kung kayo ay gumagawa ng kasamaan, huwag niyong ipagtaka na marami kayong daranasing mga pagdurusa dahil kung paano nagdurusa si Kristo, mangyayari din sa iyo kung namumuhay ka bilang Kristiyano. Pero kung hindi ka namumuhay, ikaw ay kriminal, lagi may galit, o di kaya mapagsamantala, ay yung kabigatan mo, bunga ng iyong kasalanan. Hindi ka maaliw dyan. Kaya nga, ang sabi ni Pablo, ganap hanggang kaganapan, no? The completeness of God's comfort. Huwag natin ito ipagtaka. Lahat tayo daranas ng kaaliwan ng Panginoon at puri ng Diyos. Napakasarap po ng buhay ng Kristiyano. Sa kabilang nakabitin ka na, nasa bingit ka na ng panganib, sakuna, karamdaman, kahirapan, kawalan. Pero may aliw tayong natatanggap. Maaring kaibigan mo, kapatid mo, kasama mo sa iglesia, bumabati sa iyo, tumutulong sa iyo. Still, Diyos pa rin. Sapagkat yan ang pangako ni Kristo. Kung ang pagdurusa ni Kristo dito sa verse 5 ay sumasagana, tanda natin ang John 10:10. Si Kristo rin nagbibigay ng buhay na sumasagana. Kaya habang tayo po ay nagdurusa dahil tayo'y Kristiyano na namumuhay, higit pang kaaliwan ang ibibigay sa atin ng Panginoon. Sino bang aaliwin yung mga tao nagtatapisaw sa kaligayahan sa mundo? Hindi sila kailangang aliwin. Ang inaaliw ng Diyos ay yung mga mapagpapumubang Kristiyano. Sila po ang inaaliw ng Diyos. So ano pong implikasyon nito, mga kapatid, ngayong gabi? Tanda natin yung apat na aspeto ng biyaya ng Diyos o God's comfort. Tanda natin, kapag tayo dumaranas ng kapighatian, may problema, kulang sa pera, may karamdaman, naubusan tayo ng resources, ano man ang problema natin, may sakit ang ating mga anak, o ano pa man, alalahan natin ang apat na aspeto ng kaaliwan ng Diyos. Ito ay naglalaman ng biyaya at kapayapaan. Ito ay nagpapatuloy, hindi tumitigil hanggang sa maging sapat. So huwag nating hanapin ang kaaliwan sa sanlibutan. Maraming Kristiyano kapag may problema, takbo, bakasyon dito, hinahanap nila ang comfort sa inaalok ng sanlibutan na alam natin temporaryo. Panandalian. At ang dinudulo pa nito, lalo kang ilulublob sa kalungkutan, kapighatian, kapag kadyang ka nagtiwala. Lumapit tayo sa Diyos. Doon tayo maaliw. Panghawakan natin ang Kanyang salita. Siya ay tapat sa atin kahit na tayo hindi matapat sa Kanya. Tayo manalangin. Panginoon, salamat po sa gabing ito sa iyong salita. Tunay na kami po'y nabubuhay dahil sa iyong pong pag-aaliw sa amin sa iba't ibang paraan. Sapagat pangako ninyo, hindi nyo kami pababayaan, ni iiwanan man sa lahat ng kalagayan namin sa buhay. In Jesus' name. Amen.